Sa ilalim ng isang langit, tayong lahat ay tinawag. Isang tipan ng ibinigay para sa buong sangkatauhan. Noong humupang baha sa daigdig, may bahagharing muling sumilay. Sa ulap ay may pangakong tahimik na kailanmay hindi maghihiwalay. Hindi lang sa isang bayan, hindi lang sa piling lahi, kundi sa bawat nilalang may batas na dapat manatili. 700 ng katuwiran, 7 ilaw sa dilim, sa puso't isipan, Elohim ang ating hangarin. Iisang Adonai na sasambahin, sa mga idolo ay huwag susundin. Ang kanyang pangalan ay igalang sa salita't gawa'y parangalan. Buhay ng tao ay pahalaga, huwag kailan may papatayin o sasaktan. Sa pag-ibig maging dalisay, sa kapatan ay manatiling tunay. Huwag magnakaw, huwag malilang sa tarungan ay magtatag ng hukuman. Ito ang tipan sa sangkatauhan, 7 utos ng kapayapaan. Kapag ang mundo'y magulo at sugatan, at ang puso't tila napapagod, may liwanag na maasahan sa batas na hindi kumukupas. Sa bawat tahanan at lansangan, kung pag-ibig ang paghahari, yung katarungan ng pairaling kapayapaan ay darating din. Hindi ito pabigat na pasan, kundi gabay sa bawat hakbang. Sa pagsunod na may katapatan, ang mundo'y muling mabubuo. Iisang Adonai na sasambahin, sa mga idolo ay huwag susundin. Ang kanyang pangalan ay igalang sa salita't gawa'y parangalan. Buhay ng tao ay pahalaga, at kailan may papatay mo sasaktan. Sa pag-ibig maging dalisay, sa katapatan ay manatiling tunay. Huwag magnakaw, ang linlang sa karungan ay magtatag ng hukuman. Ito ang tipan sa sangkatauhan, 7 utos ng kapayapaan. Walang dahas, walang galit, walang pusong mapanakit. Sa ilalim ng isang may likha, tayong lahat ay magkakapatid. Mula silangan hanggang kanluran, sa bundok at karagatan, kung ang Adonai ang itataas, kapayapaan ang maghahari sa tanan. Isang Adonai na sasambahin, siya lamang ang ating dadakilain. Ang kanyang pangalan ay igagang habang buhay na pararangalan. Buhay ng tao ay iingitan, sa pag-ibig ay lalakad mapakailanman. Walang pagnanakaw, walang pagpatay, sa katarungan ay sama-samang maglalakbay. Ito ang tipan ng baghari, liwanag ng Elohim sa buong daigdig. Sa bawat kulay ng langit, may pangakong nakaukit. 7 ilaw ang mananatili hanggang ang mundo'y maging payapa muli.